Peras ng silanganan, alam ng puso, sa lilim mo'y buhay. Lupang hinirang, duyan ka ng magiging, sa manlulupi, di ka masisingil. Sa dagat at bundok, sa simulan, sa langit bubura, may dilagang tula at awit sa bagay minamahal. Ang islap ng watawat mo'y tagumpay ay nagbibigay. Ang bitubing na araw niya kailan pa may magdidilig. Lumay ang araw na naman ating pagsinta, buhay langit sa piling mo. Ang ligaya na ako ay mag-aabi at mamatay ng dahil sa'yo. Panginoon, pinupuri at sinasamba ka namin. Maraming salamat sa regalo ng buhay na ipinagkaloob po ninyo sa bawat isa at sa mga biyaya at pagpapala na patuloy mong ipinapagkaloob sa amin. Hinihiling po namin, Panginoon, ang kapatawaran sa aming mga nagawang pagkukulang at pagkakasala, maging sa isip, sa salita at sa gawa. At ngayong buong linggo, hinihiling din po namin, Panginoon, na tulungan niyo po kami na magkaroon ng bukas na isipan at puso upang lubos naming maunawaan ang mga tungkuling nakaatang sa bawat isa sa amin. Bigyan niyo rin po kami ng karunungan upang magamit at maibahagi namin ang mga ito. Ganon din po ang mga mag-aaral at namumuno ng paaralang ito, bigyan niyo po ng kalakasan ang bawat isa sa amin. Ito ang aming samot hiling at dalangin sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Kristanos! Ay mo ako! Kristanos!
Panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino. Buong katapatan nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasagisag ng may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Panunumpa ng lingkod bayan. Ako isang lingkod bayan, katungkulan ko ang maglingkod ng buong katapatan at kahusayan at makatulong sa katatagan at kaunlaran ng aking bayan. Magiging halimbawa ako ng isang mamamayang masunurin at nagpapatupad ng mga umiiral na batas at alintuntunin ng may pantay-pantay at walang kinikilingan. Magsisikap akong patuloy na maragdagan ang aking kabatiran. Ang bawat sandali ay ituturing kong gintuang butil na gagawing kapaki-pakinabang. Lagi kong isaalang-alang ang interes ng nakararami bago ang pansarili kong kapakanan. Isusulong ko ang programang mag-aangat sa antas ng kabuhayan ng mga mahihirap at aktibo ako makikibahagi para sa mga dakilang layunin sa lipunan. Hindi ako magiging bahagi at isisiwalat ko ang anumang katiwalian na makaaabot sa aking kaalaman. Sa lahat ng panahon, aking pagsisikapang makatugon sa hamon sa lingkod bayan. Ang lahat ng ito ay para sa ating dakilang lumikha at sa ating bayan. Kasiyahan nawa ako ng Panginoon. Ang serbisyo sibil ng bayan ko, lingkod na tunay ngayon kailanman. Laging tumutulong, laging nagpapayo, at sa kawali ay siyang patnubay. Ang serbisyo sibil ay tanghalin, ito ay ating dakilain. Maging tapat lina sa ating tungkulin, paglingkurang lagi bayang giliw. Ang serbisyo sibil ay lingkod na tangi, tayo natin ay ating ipagpunyi. Mabuhay! Ang serbisyo sibil ng bayan ko, lingkod na tunay ngayon kailanman. Laging tumutulong, laging nagpapayo, at sa kawali ay siyang patnubay. Ang serbisyo sibil ay tanghalin, ito ay ating dakilain. Maging tapat lina sa ating tungkulin, maglingkurang lagi bayang Let's all together recite the DepEd vision, mission, and core values. Vision. We dream of Filipinos who passionately love their country and whose values and competencies enable them to realize their full potential and contribute meaningfully to building the nation. As a learner-centered public institution, the Department of Education continuously improves itself to better serve its stakeholders. Mission: to protect and promote the right of every Filipino to quality, equitable, culture-based, and complete basic education where students learn in a child-friendly, gender-sensitive, safe, and motivating environment. Teachers facilitate learning and constantly nurture every learner. Administrators and staff, as stewards of the institution, ensure an enabling and supportive environment for effective learning to happen. Family, community, and other stakeholders are actively engaged and share responsibility for developing lifelong learners. Core values: makadiyos, makatao, makakalikasan, makabansa. Good morning, PNS Nation.
Happy Monday to all my colleagues in this institution, to our dear students, to all parents and guardians, and other stakeholders who tuned in our VFRC today. Joining a flag ceremony shows honor to our Philippine flag and love of country, which in turn exhibits one of our core values, that is being makabansa. We encourage everyone to stay with us till the end of this program. Before we continue, I would like to introduce myself. I am Maureen May M. Aguilar from the Values Department, and I will be your host for today's program. Today is October 18, the third Monday of this month. 1 month down, 9 months to go. Anyway, let's not dwell on how long it will be till the end of this school year. Instead, let's be happy to know that it is now only 68 days to go before Christmas. Yay, right? Anyway, if you're somewhere near a window or able to glance outside, you can see that the sun is shining brightly and is showering us and all other living creatures the energy we need. So it's a brand new week for all of us, and I hope, like me, you are excited for what is in store for us these coming days. Now, to give us updates regarding school matters, let me call in our able and friendly junior high school information coordinator, Mr. Floyd A. Socrates. Sir Floyd. Yes, Ma'am Maureen, good morning. At katulad ng inyo pong nabanggit, napakaganda po ng simula po ng linggong ito. Napakaganda ng sikat po ng araw. No? Salamat Ma'am Maureen at once again po sa ating pong mga mag-aaral, mga magulang, mga guro, mga kawani ng Palawan National School, isa pong napakagandang umaga po sa ating lahat. No? Nagpapasalamat po muli ang ating pong pamunuan ng Palawan National School sa pangunguna ng ating pong butihing principal, Dr. Eduardo G. Santos, sa inyo po mga magulang at mag-aaral para po sa inyong suporta at pakikilahok po sa katatapos lamang na Global Hand Washing Day nitong Friday, October 15, 2021. Pwede pa po tayong mag-post ng mga nagawa po nating mga activity na may kinalaman po sa Global Hand Washing Day sa Facebook page po ng WINS PPC, PPCT page. Kung may mga larawan po at mga TikTok videos na pwede pong i-post ay na may kinalaman sa activity po natin na yon ay pwede po nating i-post po doon. Sa kaalaman po ng lahat, ang WINS po ay ang ibig sabihin ay Water, Sanitation, and Hygiene in School. No? At may mga napapanood na po tayong mga videos at nakikita mga larawan na in-upload po ng ating pong mga mag-aaral. Ganun din po, meron din pong mga videos yung mga magulang na sila po ay gumagawa ng activity po natin sa Global Hand Washing Day. No? So maraming salamat sa mga magulang at sa mga estudyante, pati na rin sa mga guro na sumuporta po sa ating activity na po na ito. So for the wins nga po, ang sabi nga po natin. No? Ganun din po patungkol sa ating National Mental Health Week. Nitong nakaraang linggo, mayroon pong mga recorded videos or webinar series po na recorded sa DepEd Philippines. Kung kayo po ay interested, ay pwede po siyang mapanood. No? At hanap lang po kayo ng inyong convenient time. At ito po ay available po lahat sa DepEd Philippines. Nais din nating iparating na bukas po ang pamunuan ng Palawan National School kasama ang ating school head at ang mga guidance counselors para po tumugon sa inyo pong mga suliranin na naukol po sa inyong mental health. No? At muli, mental health care for all, let's make it a reality. At ngayon po, October 18, 2021, ay naka-schedule po ang ating pong SSG election. No? Nais po nating banggitin na ang mga inform lang po natin ang mga teacher advisor na ang user account details na gagamitin po ng SSG voters or class president ay sa mga email ad pa po, na po ninyo na isend simula nito pong Saturday pa po, no? Kung anong email ad po ang ginamit nila sa pag-accomplish ng Google form,
ng classroom president information ay dun po yun pumasok. Pa-advise po sa ating pong mga sa lahat ina-advise po ng schedule po ng pagboto for grade 7 ay 9 simula ngayong 9 a.m. to 10 a.m. Ang grade 8 naman po ay 10 to 11 a.m. Ang grade 9 naman po ay 11 to 12 noon. At ang grade 10 po natin ay 1 p.m. to 2 p.m. Hinggil sa oras ng senior high school naman ay babanggitin po ng ating pong kasamang si Sir Alfil mamaya po. No? Ang announcement po ng winners po ay malalaman po agad sa ganap na alas 5 ng hapon, 5 p.m. Ito po ay makikita po sa PNS official Facebook page. Kung mayroon pong katanungan or technical assistance po ay or may problemang ma-encounter ay bukas po at handa pong nakaantabay ang ating pong masipag na ICT coordinator at the same time ang ating pong chairperson ng SSG election, walang iba kundi si Sir Alexis Gisaban, kasama ang mga aktibong COMELEC member ng bawat grade level. Panghuli po, nais po nating para po sa kaalaman ng lahat ay bukas na rin po o resume na po ang regular office operation ng ating pong School Division Office of Puerto Princesa City. Ngunit dahil nga po tayo ay nasa GCQ pa rin, ay naka 50% skeleton workforce po ang ating pong division office at yung iba namang pong personnel ay naka-work from home. So yun lamang po ang nais po nating iparating sa community o komunidad ng Palawan National School. At muli po, isang mapagpala at magandang Lunes ng umaga po sa ating lahat. Mamuring? Thank you for that load of information, Sir Floyd. I'm sure that the teachers and the students in the junior high school got that right. So to remind us once again, SSG election is today. Please take note of your schedule for each grade level, and only the presidents of each class will be voting via our EPNS platform. So bahala na po yung inyong mga advisors to guide you sa ating mga classroom presidents. So God bless for our election today. And also the elected officials for the positions of the SSG will be announced later today at 5 o'clock p.m. So for updates regarding our senior high school, we have the very energetic information coordinator and also the officer in charge for the office of the assistant principal for the senior high school. May I now call in Mr. Alfredo Alpil Camacho III. Sir Alpil. Thank you, Ma'am Maureen, and good morning, everyone. For the senior high school level, of course, again, I'd like to emphasize today is your SSG election. So regarding that, our teacher advisors are reminded that your account was used for the transmittal of the link for our SSG voters. So it has been transmitted to you last Saturday. So if you haven't checked, you still have time to check it today. Ang schedule po ng ating grade 11 and 12, 2 to 3 grade 11, and grade 12 will be 3 to 4 o'clock p.m. Ulitin ko po, grade 11, 2 to 3 p.m., grade 12 will be at 3 to 4 p.m. At sabi po ng ating, gaya po ng sinabi ng ating kasamang SIC sa junior high school, at 5 p.m. ay mayroon na pong resulta kung sino na po ang ating bagong SSG officers. Okay, so inaanyayahan din po ang lahat kung hindi nyo pa po nagagawa sa ating pagsali sa WINS PPC. Both teachers and students, advisors, ay kayo po yung lahat ay inaanyayahang lumahok at makimembro sa WINS PPC at i-post po natin ang ating mga projects patungkol po sa hand washing. Ano po?
At pinapaalala ko po, hanggang October 22 pa po ang deadline para dyan. Pwede pa pong mai-upload hanggang sa panahong iyan. At sa muli po, mga kasama, pinapaalala po ang pag-iingat pa rin, lalong-lalo na sa inyong gawain sa tahanan at paglabas sa ating mga tahanan. Kami po dito sa PNS, hanggat maaari ay ang station natin at bahay lamang ang pupuntahan. Maliban na lamang po kung meron tayong mga bilihin tulad ng basic na pagkain at mga importanteng gamit sa bahay. Ano po? So, social distancing, face mask, face shield, hanggat maaari ay patuloy po nating gamitin at pairalin sa ating pang-araw-araw na gawain. Batid ko po ay nagsisimula na rin po ang registration ng ating city pagdating po sa pagbabakuna ng 12 to 17. Ano po, ang aking anak po ay nai-register na po namin. Hanapin niyo lamang po sa IMT link po natin. Meron na rin po ata yan. Ano po? So, para po masimulan na natin ang pagbabalik normal. Ang bakuna po ay para sa ikalulusog natin at ang benepisyo po ay malaki. Ano po? Huwag po tayong matakot sa pagbabakuna. Muli po, mag-ingat ang lahat. God bless and have a good week, everyone. Thank you for that information, Sir Alfil. So once again, we are encouraged to join our WINS PPC. You can still upload your videos or pictures that is related to the global hand washing celebration. And also, we are encouraging our students ages 12 to 17 years old to register for COVID vaccination. So, of course, you have to talk that out with your parents and ask for their permission. Okay, so thank you, Sir Alfil. And here at PNS, we give our best to help you learn much from your subjects so you may realize your full potential, and also your health is equally important to us. So to share with us helpful reminders and information, I would like to call in our very accommodating school nurse, Mrs. Catherine Cambronero. Ma'am Kat? Yes, good morning, Ma'am Maureen. Yan, good morning po sa lahat ng mga mag-aaral, mga guro at mga iba pang kawani at ganoon din sa mga magulang na nakikinig ngayon sa ating virtual flag raising ceremony. So napakaganda po ng umaga ngayon dahil sumikat ang haring araw. Hindi katulad ng mga nakaraang araw na talagang malamig at madilim ang kalangitan. Yan po. So nabanggit po ng ating dalawang SIC tungkol sa global hand washing at ako po ay nagagalak bilang coordinator ng WINS program sa pagtanggap ninyo at yung mga ginawa nyong mga projects, lalo na yung mga estudyante na talagang nag-effort at nakaka-amaze ang kanilang mga output. Yun po. So ito po ay tungkol sa hand washing. At inaasahan ko na hindi lang October 15 tayo naghuhugas ng kamay. So dapat po ay tuloy-tuloy, araw-araw tayong naghuhugas ng kamay at i-celebrate natin to every day. Ayan po. Dahil po ang paghuhugas ng kamay, ito ay isa sa mga pinakamabisang paraan upang matanggal ang mikrobyo at maiwasan ng sakit at maiwasan ang pagkalat o pagpasa ng germs sa ibang tao, lalong-lalo na syempre sa ating mga kapamilya. So paano ba naipapasa ang germs? Isa sa mga paraan kung paano naipapasa ang germs o yung mikrobyo ay ang paghawak sa mata, sa ilong at sa bibig nang hindi naguhugas ng kamay. At ito ay very common na ginagawa natin, di ba? Kung minsan hindi natin namamalaya, nakukusot na natin ang ating mga mata. Kung minsan ay nahahawakan natin ang ilong at nang hindi naguhugas. So ito yung isa sa paraan kung paano napapasa. Pangalawa ay ang paghahanda o yung pag-prepare ng pagkain o inumin na hindi naguhugas.
So, hindi lang kamay natin ang dapat nating hugasan. Kung hindi, syempre, pati din yung ating ingredients na piniprepare. Ito kasi ang isa sa mga rason kung bakit nagkakasakit ang mga tao. 'Di ba? May mga pagkakataon nga sa atin na bigla na lang sumakit ang tiyan natin pagkatapos ng kumain ng isang binili natin sa labas. So, nagkakaroon tayo ng diarrhea. So, napakahalaga na maghugas ng kamay. Okay? Ano pa ang mga paraan kung paano na ipapasa ang germs? Ito yung pagsinga, pag-ubo, o pagbahing. Kung minsan, nakakalimutan natin, tayo ay umubo gamit ang kamay, itinatakip natin. Pero nakakalimutan nating maghugas. So, dahil dito, yung maduming kamay natin ay naihahawak natin sa mga pasimano o sa mga bagay. So ito ay isang paraan para maipasa. Halimbawa, yung mga doorknob natin, pagkaubo, hindi na nahuhugasan, hahawak sa mga doorknobs, sa mga ballpens, sa mga laruan, at sa iba pa. So napakahalaga na iwasan natin yung ganitong bagay. Kailan ba tayo dapat naghuhugas ng kamay? Ito yung before, during, or after. Ano ba yung mga before, during, after? Of course, kung pwede nating maipasa sa pamagitan ng kapag tayo ay naghahanda ng pagkain na hindi naghuhugas ng kamay, so dapat maghugas tayo bago humawak ng pagkain, habang nag-prepare ng pagkain, at pagkatapos maghanda ng pagkain. Ano pa? Before and after kumain, before and after mag-alaga sa may sakit, lalo na kapag ang inaalagaan natin ay may diarrhea or nagsusuka. Alam nyo ba na sa 1 gramo o yung kasing bigat lang na paperclip na dumi ng tao o ng hayop ay mayroon na 1 trilyon na mikrobyo dito. So, konti lang ang malagay sa ating kamay at maipasok sa ating katawan ay sobrang dami na nito. Okay? So, before and after na maglinis ng sugat, at especially after gumamit ng palikuran o ng banyo. So, ganun din pagkatapos umubo, suminga o bumahing. Yung iba nga sa atin, pagkatapos umubo, ipapahid lang sa damit. Yung iba, kukuha lang ng panyo. So, hindi po ito dapat. So, dapat tayo ay maghugas. Yung mga nabanggit ko ay ilan lamang sa mga panahon kung kailan tayo maghuhugas ng kamay. So marami pa ring pagkakataon kung kailan tayo maghuhugas ng kamay na sa inaakala natin ay na-contaminate o nadumihan ang ating mga kamay. Tandaan po natin na ang hand washing o yung paghuhugas ng kamay ay naiiwasan ng sakit tulad ng sa diarrhea na kung saan 30% ang pwedeng cases na maiwasan dito at 20% din sa mga respiratory infections. Nakakatulong din itong paghuhugas ng kamay na mapababa ang antibiotic resistance. Ano ba yung antibiotic resistance? Ito yung mga pagkakataon na kung saan ang mga germs o yung mga mikrobyo ay hindi na siya nagre-respond doon sa antibiotic na binibigay o sa gamot na ang intensyon sana ay patayin ito. Bagkos, imbis na mamatay, mas lalo pa siyang dumadami. Paano ito nangyayari? Kasi marami sa atin nagse-self-medicate. Tama po ba? So yung iba, kapag inubo or yung sinipon, bibili agad ng antibiotic sa sari-sari store. Yan, ang hindi nire-reseta ng doktor. Kung kaya po, napakahalaga na magpakonsulta tayo. Di ba, hindi na tayo makabili ngayon basta-basta ng antibiotics dahil kailangan ng reseta ng doktor. Yun, so kung tayo po ay naghuhugas ng kamay, nakakatulong po tayo para labanan yung pagtaas ng antibiotic resistance. So kung naghuhugas ng kamay, walang infection, ganun po, bababa po ang paggamit ng mga antibiotics. So kailangan po iwasan ang mikrobyo, maghugas ng kamay, para maging healthy tayo. So kung tayo ay healthy, hindi na tayo kailangan mag-worry na tayo ay mamimiss natin ang mga schools, ang work, at iba pang mga activities.
ang mga magulang po ay may mga importanteng role o yung ginagampanan para turuan po ang ating mga anak, lalo na dito sa panahon ngayon na nasa bahay lamang sila. Lagi natin silang i-remind na maghugas ng kamay. At tayo mismo bilang magulang ay maging isang halimbawa na tayo mismo ay maghugas ng kamay para tayo po ay pamarisan ng ating mga anak. So gumamit ng tubig, running water po wag po tayong gagamit ng tubig na nasa timba lang or nasa tabo tapos iyon din po ang ating ipambabanlaw. Kailangan itatapon po yung pinagbanlawan. Ganon din po ang paggamit ng sabon. Kung wala pong available na tubig, pwede pong gumamit ng sanitizer, yung gel na may 60% alcohol. O kaya yung alcohol mismo na 70%. Ngayon po, tandaan po natin, make it a habit to wash your hands and to keep hands clean and avoid COVID-19. So yun lang po ang ating paalala. Samahan na rin po natin ang pagsusuot ng face mask at face shield at social distancing. So yun lamang po. Maraming pong salamat at sana ay tuloy-tuloy po nating isagawa ang paghuhugas ng kamay. Thank you, Ma'am Maureen. Thank you for sharing those timely reminders, Ma'am Kap. Na tunay nga, we already know, di ba? Alam naman na natin kung ano yung kahalagahan ng hand washing from our very young age, di ba? Pero sa panahon ngayon, during this pandemic, mas kailangan talaga natin siyang i-practice every day as much as possible talaga kung kinakailangan kung may nahawakan tayo, kung tayo ay nag-aalaga ng may sakit, naglilinis ng sugat, galing sa CR. So para maiwasan natin, sabi nga ni Ma'am Kat, ang infection. At yun nga, yung natutunan natin ngayon ay yung para ma-lessen natin yung ating resistance sa antibiotic. And of course, sabi nga po, iwasan natin mag-self-medicate, no? Sa mga magulang din, kung may sakit ang family, iwasan po natin mag-self-medicate. So, as much as possible ay magpa-consult po tayo sa doktor. At we need to be healthy in order to function well. So, yung mga students, kailangan nyo maging healthy para matapos yung inyong mga modules, yung inyong mga output. And of course, as teachers, para magawa natin yung ating mga responsibilities. And every one of us, we need to be healthy. So, thank you for that once again, Ma'am Kat. God bless you and stay safe. Now, to continually inspire us to do our best, it is my pleasure to call in someone dear to me, to all of us in our department. She is currently the officer in charge of the Office of the Assistant Principal for this month of October. She is a woman of virtue and simplicity. Let me now call in Miss Liwayway K. Cahegas. Ma'am Liway. Okay, thank you very much, Ma'am May. To our dear Principal Sir Eduardo Santos, my co-department heads, subject group heads, our administrative officer, Ma'am Mel, our SICs, teachers and employees of Palawan National School, parents, and sa lahat ng mga estudyante, a blessed day everyone. So tunay pong napakaganda ang araw ngayon ng Lunes dahil sumisikat nga ang araw matapos ang halos 2 linggo pong pag-uulan. And hoping na lahat po kayo mga mag-aaral ay nasa mabuti pong kalagayan. At ang ating pong patuloy na pasasalamat sa ating pong mga mahal na guro at mga magulang sa patuloy niyo pong pagsubaybay sa ating mga mag-aaral upang kanila pong matugunan ang mga kinakailangan po mga requirements sa bawat learning areas. Ang ating din pong pasasalamat sa lahat ng mga magulang na dumalo po ng last Saturday sa regional virtual training po sa mga parents. Marami pong salamat sa inyo pong pakikiisa sa pagsuporta po. At ilan lang pong mga mahalagang bagay ang gusto ko pong maibahagi ngayon. Sa araw-araw po ng ating paggawa, sa ating pag-aaral, ay mahalaga po na may baon tayo. 4 na mahalagang P. Yung 4 Ps
na kailangan nating baon-baon araw-araw upang maging matagumpay po ang ating mga ginagawa sa araw-araw. Unang P is panalangin or prayer. Alam kong agree kayo na unang-una sa lahat ay dapat meron tayong koneksyon sa Panginoon at lagi nating pinagkakatiwala sa Kanya ang ating pong pang-araw-araw na gawain at alam natin lahat po ng ating gagawin ay magiging matagumpay kung tayo po ay guided ng ating pong Panginoon. Pangalawang P na dapat po nating baon-baon din ay ang pagsisikap o perseverance. Sabi nga, the virtue for the attainment of our goals ay ang pagtatyaga. No? So sa lahat ng ating mga pangarap, importante meron tayong pagtatyaga. Kasabay ng ating panalangin, dapat po ay sasamahan din natin ng paggawa. Kaya ang patuloy nating paalala po sa lahat ng ating mga mag-aaral, ang patuloy po nating pagsisikap sa ating mga gawain, lahat po ng mga assigned task po natin ay magampanan po natin ng buong kahusayan, buong pagsisikap. Lalo na po ngayong week na to, inaasahan po ang grade 7 and 8 ay matatapos na po natin ang pagsagot sa lahat po ng mga contextualized learning activity sheets po natin, mga performance tasks or mga output po natin ay maisusoli po ng inyong mga magulang this coming Thursday, October 21, sa inyo pong mga mahal na mga advisors. Kasabay din po nito ang ating homeroom guidance program modules. So hindi lang po yung 8 subjects ang meron tayo, kundi yung ating homeroom guidance program ay meron din pong mga modules na kailangan din po nating maayos at mahusay na nasagutan. At paalala lang po na mula sa front page hanggang sa likod. Kasi po napupunan ng ilang mga teachers na parang yung likod hindi natin po nasasagutan. Kaya po paalala mga anak, mga mag-aaral, na talagang tingnan nating mabuti ang lahat po ng mga detalye na laman ng ating pong mga class or mga quizzes o mga performance tasks na dapat po nating sasagutan. At huwag kalilimutang isulat po ng maayos ang ating pong mga pangalan, no, sa ating pong mga answer sheets at sabay mga ibang output na kailangan po nating maisubmit. At pangatlong P na dapat natin pong tataglayin at baon-baon lagi araw. Ito dapat marami tayong baon ito. Yung pasensya po. Patience. Tama po ba? So sa mga sitwasyon na kinakaharap natin, no, sa maraming struggles na lagi natin na-experience, so importante po ang pasensya. O lalo na kahapon, buong maghapon tayong brown out. Pero alam po dahil may pasensya tayo, so naintindihan natin kung ano man naging sitwasyon po kahapon. And lalo na sa ating pong mga mahal na guro at mga magulang, so ang pasensya rin po sa mga anak natin, sa mga estudyante, kung may mga oras na minsan ay paulit-ulit na nagtatanong, o minsan hindi talaga nasusunod yung ating mga inuutos, so mahalaga po talagang may pasensya, no, may pangunawa. At ganoon din sa ating mga mag-aaral, so ang pasensya nyo rin na sumagot, no, sa mga maraming mga task na dapat po nating gagawin. Okay po? So, sabi nga maging sa mga salita na ating pong bibitawan, so dapat po ay napakahalaga ang, nandun po yung pag-unawa, no, pagpapasensya at maingat na paggamit po ng mga salitang binibitawan po natin. Okay po. At pang-apat at pinakahuling P, no, ito po, pagmamahal. Okay, this is the bottom line po, yung pagmamahal. No, na dapat sa araw-araw ng ating buhay ay baon-baon natin po yung malaking pagmamahal sa ating mga puso. Na sa lahat ng ating gagawin, andun po yung talagang pagbibigay po natin ng concern, ng malasakit, no, sa bawat isa at maging malasakit din natin sa ating pong mga mahal sa buhay. Okay po, so inaasahan po natin mga mag-aaral, mga kasamang guro at mga magulang na magiging pong maayos, matagumpay, at magiging maganda po ang buong isang linggo natin sa buong linggo po ito. Muli po, maraming salamat. A blessed day, everyone. Thank you, Ma'am Liway. Thank you, Ma'am Liway. I'm sure everyone will take heed of the gentle reminders that you have shared with us. Yan si Ma'am Liway namin. Talagang nag-prepare ng alliterated pa na, di ba? 4 points na nagsisimula lahat sa letter P.
So I hope you got that right. Madali lang naman, no? Kahit na hindi niyo na isinulat, it's very easy to remember. So we have the 4 P's na na-share ni ma'am. So una, panalangin. Pangalawa, pagsisikap. Pangatlo, pasensya. And of course, pagmamahal. So I hope na lahat tayo ay tatandaan natin yan nang sa ganon ay mas maging maayos yung ating buhay sa araw-araw. Hindi lang tayo, kundi yung mga tao na nasa ating paligid. So thank you once again, Ma'am Liway. Now, as I think of words to describe our last, but not the least speaker, one word came to my mind. And that word is the word fastidious. He is a fastidious leader, for he is one who is very attentive and concerned about accuracy and detail. So isa yan talagang natutunan namin kay Sir. Without further ado, it is my honor to call in our dynamic and fastidious school principal for Dr. Eduardo G. Santos for his inspirational message. Good morning, Sir Ed. Good morning, Maureen. Good morning, Palawan National School. Good morning to all parents and students. And I learned a lot doon kay Liway kanina. Ang galing. Ang ganda yung 4 P's niya. Akala natin sa estudyante lang may 4 P's. Sa mga teachers may 4 P's din. Okay? So, ang pinaka-importante yung unang P, yung panalangin. Tama yon, Liway. So it's really very important. Yung pangalawa, yung pagsisikap. Totoo yun, na kinakailangang kakibat ng panalangin ay ang pagsisikap. Yung pangatlo, yung paggawa na may pasensya. Napaka-importante niyan. Dahil hindi natin ma-achieve yung mga gagawin natin kapag hindi tayo marunong magpasensya. At higit sa lahat, ang panghuling P, yung pagmamahal. Kinakailangan natin na matutunan yung lahat ng mga bagay na yan para maisakatuparan natin yung lahat ng ating mga ginagawa. So, of course, I would like to commend that a very, very inspiring message by the OIC for the Junior High School Assistant Principal 2. Siyempre, napaka-importante niyan. Kung meron siyang 4 P's, I would like also to share with you the 7 ways to inspire purpose in students during a pandemic. So, a sense of purpose is central to our lives in the best of times. During COVID-19, it can be a source of courage, strength, and resilience. The pandemic has added an extra layer of panic to the already stressful times that high school can bring. When the future clock in uncertainty and no classroom environment to spark inspiration, many students may find their motivation to learn dwindling. Parents can help their children rediscover a sense of purpose, igniting a desire to learn while aiding them through these challenging times. So for now, I would like to share with you, of course, ideas on how to teach a generation of young people for the changing world from a very great expert, Patrick Cook-Deegan. Number 1 is motivation over marks. COVID-19 anxiety can make learning information retention difficult. With added pandemic pressure, grades are bound to slip spells SLIP. So don't sleep. Our obsession with marks teaches students that external achievement is the only path to success. Instead, approach lower grades with compassion and help
kids or students find intrinsic motivation. A sense of fulfillment and interest will help them uncover what they love instead of what just they are required to do. That's the number one way. Number two, nurture teamwork. Not many workplaces pit peers against each other. So why do so many of our schools? Imagine a high school grading system based on how well students work together, mentor and advise others. With the social and collaborative nature of classrooms lost to distance learning, fostering these skills is more important than ever. So it would train young people for workplaces where teamwork is essential skill while teaching them to think about others. Number three, find a trio of spark coaches. Expert Coach Deegan says most people who have found their life's purpose had at least 3 spark coaches. People who took an interest in their lives beyond school to help ignite and guide their passion. The quality and intensity of relationship in young people's lives has whole host of positive outcomes, from increased engagement in school and community to higher aspirations of their future and a greater sense of belongingness. Teachers are perfectly positioned and traditionally fill this role, but it's become a more of a challenge with online learning. Into that vacuum, parents can and should take an increased interest in their children's non-academic lives, connecting them safely with other mentors in their networks to help lead them through this traumatic time. That's number 3. The next, number 4, take students out into the world safely. What is this? Most learning is being done at the kitchen table right now, not only inside, but away from peers. According to the expert, students learn about themselves and the world best when they are given a chance to push their comfort zones and explore. The We Schools at Home programs provides short virtual lessons that include activities and challenges for students to complete. The interactive sessions are taught by certified teachers and are certified companions, a great way to mix up the routine of online learning. So the next, number 5, learning from failure. This is really very important. Learning from failure. Many students and parents think they need a perfect information and of course instruction coming from the teachers to get into the higher level of their educations of their choice. So they take the classes they know they'll excel instead of taking a risk and challenging. Especially right now, it's important to remember that getting best school won't stop a student from accomplishing their goals. And it's may just teach them the critical skills of perseverance. That's why it's really the Palawan National School gives all the best, using the experts or using the teachers and even the non-teaching personnel also perform their tasks. The number 6, value children's inner lives. With the lines between home and school blurred, young people's sense of self is likely shaken. Finding purpose requires knowing your whole self, not just who you are in the hallways of a high school. That level of introspection can be accomplished by making self-reflection a part of every lesson, helping you make the material relevant to their own lives and our new realities. And the last way, of course, start with why. We need to imbue everything we do with a sense of why. This goes for everyone, not just students. Without one, school becomes a hoop to jump through. Getting to the why underlying each student means giving them a voice in the online classroom
and a say in what and how they learn. It also leads to student-driven and purposeful learning, where they work hard not because they have to, but because they are interested and passionate. So these are the very important thing that, of course, I just would like to to be accepted and to be realized by all teachers of Palawan National School, because it's for the learners. So I just do hope that the 7 ways to inspire purpose in students during pandemic, of course, you really decipher this message, because it's really very important for us to know that we are all public servants. And because we are all public servants, of course, we need to perform our task in accordance with the DepEd guidelines and policies and with the civil service guidelines. So, mga mahal na mga mag-aaral ng Palawan National School, yung pagsisikap, pagtsatsaga, at determinasyon sa panahong ito ng pandemya ay napakahalaga. Kung kaya't patuloy kong hinihikayat, lalo na ang mga magulang na gabayan ang kanilang mga anak. And before I forget, of course, I would like to congratulate all parents who participated actually last Saturday sa ginawang pagpupulong, orientasyon sa mga magulang at sa mga guro na kung ano yung magiging bahaging gagampanan nila sa panahon ng pandemya. And of course, I would like to congratulate Mrs. Ednalyn Puertes kasi nag-participate siya naman actively doon sa ginawang orientation at training sa mga magulang. And of course, all parents who participated in this endeavor. So thank you so much, my dear parents, and I just do hope that you will still give your 100 support in relation to the situation of your children. Kayo po ang siyang magiging mabisang katuwang ng Palawan National School sa patuloy na pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa pamamagitan ng mga guro na walang sawang ginagampanan ang kanilang mga trabaho, mga obligasyon. Maraming salamat sa inyo, sapagkat kung wala kayo, hindi magiging matagumpay ang ginagawa nating mga pagsisikap para sa kapakanan ng mga mag-aaral ng Palawan National School. Once again, thank you so much. The senior subject group heads, of course, headed by Al, and the junior high school department heads, of course, headed by your OIC, Liway, and of course, the non-teaching personnel headed by Nel, and the rest of the personnel of Palawan National School. Thank you so much for your active participations during our regular virtual flag raising ceremony. And of course, to our ICT coordinators, Alex, thank you so much, because without you, of course, we will never realize this activity. Once again, thank you so much. Good morning and God bless everyone. Thank you for that inspiring talk, Sir Ed. I and the rest of the PNS community will strive to do our best. As we conclude this program, let me leave you with this quote by the great Aristotle. He said, and I quote, "We are what we repeatedly do. Excellence, therefore, is not an act, but a habit." So, let us develop good habits that would help us excel and in turn make us responsible members of our school and our society. God bless everyone and stay safe.